Hello guys! Ang ganda-ganda namin. Yan. Ano, panoorin nyo guys yung mga reaction nila. Nanonood kami ng vlog ng pag-games-games kami. Yan sila. Napatayin ka na ba? Okay lang yun. 3, 2, 1, go! Bisita tayo, oh. Bibisita tayo sa... Hi! Sipingin kaya kanya na yung mga basa. Panibuta kaya mo na kalalit dyan. Sige, hanapin mo! Wala dito sa oxy ko na hawakan mo na eh. 5, 4... Dito lang po, sir! Oh, wala sa labas, dito ko lang yung nilagay. Sige, sir, Daria! Daria, siguro ako nandiyan! Nagsalit sa... Wala makita ko. Salit na kami at Richard. Wala yata makahanap pa. Ano yun yung kasi, huwag muna kayong magmadali. Ano nyo yung bawat kasuluk-sulukan sa mga ano nyo. Wala dito ba? Wala na pa. Pangatlong diwan na yan. Malay nyo din. Santan ka lang dito ka. Oo? Nakita ko yung saan? Doon. Hindi ka nagsasabi. Kasi magpatingin. O yan guys, nakita na pala ni Aiza yung 100. Busy kasi ako sa katatawa eh. Ay, hindi siya nakit ng ano. Yan. Tapos natin siya ng ano. Okay. Nakuha na guys ang 100. Sige. Wala ko din ako pag sinasabi, busy kayo. Yan. Kalkalin nyo. Sige. Aba ng petik ka. Oh, 1,000! Pagkain nyo na, dagdagan ko pa na 1,000 yan. Sige. Hindi na siya nakalis doon. 1,000! 1,000! Basta dito lang siya. Sa loob. Pwede na po. Damating-tinglagan na. Mabaya ka na. Huwag kayo. Sir po. Pumuli. Ayos na. Nalaglag na. Dito ka lang naman ikaw. Wala na. Ganun ba? Nahukay na magaling pigat si Gigi. Kumain mo naman. Ano ah? Basta ka bawat sulok. Kapkapin nyo. Baka nandyan lang yan. Kanina nga nahawakan nyo na siya eh. Nahawakan nyo na. Nahawakan nyo na kanina. Uy, may nakahawak na kanina ng 500. Nawakan nyo rin eh. 1,000 na lang. Woo! Ka na, Peng. Tabagak na yung pagkano na. 1,000! Natin mo 1,000. Andiyan lang yun. Nakaipit-ipit. Ito yung ating 100
50 pesos. Madamsip lang ito. Ano, ha? Sayang mo kinulan na. Si Kuya Ulan hawakan niya, tsaka si Aisa. Hindi niya kasi kinangkal. Hala, di ba naglinis na kayo? Kinamat niyo ulit yung nilinisan niyo. May mga ano, at buksan niyo kung ano-ano mayroon dyan. Ay, pa isi na. Isi-isi na lang. Nakukuha ba naman na ng 500? Kung mahanap na 1,000, mag-isi na ako. Ba? Bali, tatlo na lang. 20 pesos, 50 at saka 1,000. Kita ko na yung kadulihan ng kubo. Uy, balik rin yung mga pinagkakalat nyo, ha? Wala. Wala ka na magabalik eh. Sobre na lang din kami. Matinding pangangailangan, guys. Oh, si Alec, oh, tingnan mo. Sige. Kailangan ko. Sayang yung 1,000. Sayang yung 1,000. Papetik-petik. 1,000 yun. Para sa isang daan. Na-stress na sila. Hindi ko alam kung magkakalihan sa Seryoso? Tinukan ko. Sa 1,000, huwag kayo mag-focus sa bubong. Oh, dali! Go! Wait, kinelas ko. Where are you? Laan. Sa bubong. Kulang na lang baga pala. Pinaunsa lang pa. Kaya sa bato. Nakita ko na din pating nagano. Gabaliktad ng bato. Baliktad din. Halika ilang beses na nakalkal yan. Nakapal ko yung bato na yan. Bigay ko yung ulan. Kuya ulan, yung ano? Kawayan, baliktad ko lang. Oh, clue pa din? Isa pang clue? Clue ulit?Ante, nang kailang ito na sa bata. Wala na din sa labas. Ito na nilagyan sa labas. Ito lang sa loob. Isang clue pa? Isang clue pa? Kontento sa bota. Kala niya. Sandali. Baka hindi niya daw na ikalapag. Pero dapat hanapin niyo muna yung 50 tsaka ang 20. Labas na itong bayan. Labas na. Sige, hanap. Oh, pero sa bato pa pero. Yung 20 pesos, nandito lang yon. Dito? Ang nakita ko. Ayan, kaligilan dyan. Patambo, meron akong ano sa'yo, gift. Dahil birthday ko, bibigyan kita ng gift. Sabihin mo, happy birthday at tita. Happy birthday, Tita. Okay. Ano? Pag hindi nakita yung 20 tsaka 50, kay Tambo ko ipapakuha yun. Kanya na. Yung 1,000 na lang. Oh, game. Yung 20 pesos na hawakan na kanina, hindi nyo pa rin siya naano. Napadaan-daanan na ng kamay nyo. Ganun pa. Wala pa kasi hindi na kayo magaganahan. Maganap sa 50 tsaka 20. Flower na sa akin. Talagang napalot doon. Wala, yung bulaklak masira na kapalipan. Hindi ako. Hello to. 20! Oh, pakita dito Kuya Ulan. Ay, nakita na Oh, siya. 20 lang guys. Ay, 50 naman! 50 pesos sa taas. Ang marami kong laban na Sa 50 pesos sa bubong. Yan. Yan. Masira yung bubong natin ah. Dito yung side siya. Saan? Nabaliwala ako. Nanalis ko dyan, tama. Ay, nga ganda na para hindi sila maano. Dito ka muna sa labas. Hindi yan sa loob, sa bungad lang yan nilagay. Sa bungad ko lang siya nilagay. Ayun na pa kung Kasi sa dami niyan. Oo, nakikita ko nga nakalabas yung zero. Ay!
tingnan niyo sila, oh. Matinding pangangailangan talaga. Para tayo mga ano. Harap sa kanan, harap. Kanan daw. Kanan, kanan, kaliwa. Kaliwa, Ano ba talaga? oh, dyan kayo. Picture kayo dyan. Sige, dyan kayo. Oh, tingnan niyo sila, guys, oh. Nakikita ko yung zero. Ay, kahihina nyo naman, nilalang. Wait lang, so. Nakikita ko yung zero. Kita ko lang pulitin ko eh. Pansin po lang, tapak niya. Yung cellphone ko, ah. Malapit siya kaya isa. Ay! Ayun na, sige ko sa kanya. Oh, 1K! Oh, 1K! Dito. 1,000! 1,000 na, last one. Talaga yung walang swerte talaga. Oh, 1,000, Hana! Wala sa bubungan 1,000. Dito lang sa ano, baba. Kasi yung pinas ko na. 1,000 yun. Gusto ko ah. Hindi pa kayo naman. Pwedeng nakapatong lang siya. Pwedeng nakasingit-singit lang. Yan. Sige, hanap. Anong klase yan? Reklamo na sabi kasi ngayon. Wala dyan. Nakakuha nun. Si Dana daw makakuha nun. Ganun ka na Dana. Isama ka na Dana. Oh, hanap na, hanap. Pagka dito. Kulay. Nahanap mo Dana. Ah, clue ulit. Parang hindi na tayo magtagal. Sa bandang table lang siya. Yes, sige. Akin na itong ano, baka masira na. Sinira nyo na. Wala yung cake. Okay. Kaya yung sa ibabaw. Basta sa table lang. Ayun, table lang siya. Mahirap na yun. Nakikita ko siya. Okay. Ay, sa'yo cake sila. Wala ba dito eh? Wala ba dito? Ay, ganyan. Ayun, ayun, ayun. Nakikiyara ka rin pala dun eh. Yung napagdagal na itong cellphone ko. Naperde. Ating kuya mo. Kasi kuya wala na. Parang nagkaroon pa tayo sa gilid. Sabi nga, walang sinilip mo na yung cellphone. Sabi nga, wala mo na yun eh. Sugaw na. Akin na yung cellphone mo. Wala. Pen. Sa ganito ah. Eh bakit man nandito naman siya sa ano? Reklamo. Nandito naman siya sa Nasaan naman siya? Ah, dali mag-ano dito. Kaya nga hindi ko nilaman niya yung cellphone ko dyan eh. Wow, magkano ka? Naka 1.5 siya dahil. Pakita mo rin naman. Parang kayo lang nakakuha lahat dalawa. Ala, tibay mo. Walang ano to ha. Lahat kami magkakasama sa taas. Oo, wala silip-silip. Biglaan silip-silip. Silip-silip. Biglaan lang tayo. Next na. Ayan si Pwede maglalaro yan kasi naka-ano na siya, naka 1.5. 20 lang. Yes, bawi! Bawal daw ako magsabi guys. Guys, pwede mo. Okay na. Si Kuya wala may paghingi. Dali, bumat na. Yeah. Ding dong!
Magkuha ka pa! Hanapan mo yung partner. Yan. Lord, ayun na sa'yo. Ayun na sa'yo, Lord. Oh, yan, yan. Paano ba? Yung kayang ganyan. Magtulungan kayo. Tanggalan mo yung damit mo, Kuya Ulan. Magtindag ka, Hante, Enrique. Hindi ako makita sa buko na to. Oh, may natitira pang props, oh. May natitira pa. Meron pa tayo natitira. Kahapon nagdaan. Dong yan. Panindigan nila pa ni Maria. Nice! Anong nangyari sa'yo, Liza? No, Enrique, pagandahin mo si Enrique. Pagandahin mo si Liza. Gagawin ako ng ano, ng mga tanong. Pagandahin mo si Liza sa verano. Hindi pa ako Oh, ayos na si, si Nadine Lustre. Nadine Lustre. Ikaw si Nadine Lustre. Diba? Tayo ka? Guys, kagwapo ni James Red, ha? Oo eh. Taray outfit ka na. Tundong. Dumakal susaw. Naganda siya ng short sa may pulo. Bakit nagapulpo ka, ate? Ba't naglaki mo ng katawan ni Marian Revere? Ante, pero ka sandali. Sandali lang. Oh, malaking ano yan. Malaking premyo. Kailangan yung manalo. Kaya ulan, no? Ha? Taray kasi. Magkatang mo yan. Guys, comment nyo na lang kung sino yung bento dito ha. Sino maganda. Sinong comment dito ay walang Kapag maraming nag-comment na ano, mas magaling, mayroon pa rin prize. Meron pa din siyang dagdag. may additional. Yes, may additional pa. Yehey. Guys, comment na sino gusto nyo. May buhok ang kilikili. Wala, hindi, balis lang ako. Pisa niya na. Talay, ganaw. Pare mo kante ganito. Balik ka rin. Yan, di ba mas astig? O, di ba? Yung karabidang si ano? Para mga sinabungin niya. Si Chico. Chico ba yun? Sana yung wala. Ay, hindi. Ano si Berting Labra? May na may galdas? Nagpunta susi, kaya
Kung may pangahit dyan, ahitin mo na. Wala daw. Kapulpo na ito nila. Matanggal na naman ko na eh. Ito ang mukhang babae talaga. Oh, si Ukay. Oh, parang si Liza. Kung mawawa-kawa na lang, matanggal-tanggal yan. Nanonood. Bago ba ay nag-nanonood? Nag-nanonood dito. Nagsisige mo pumunta ka dito. Ay, Barbie, sabi ko na. Sabi ko na Barbie si Ukay. Ikaw ha, Ukay ha. Pag sa ibang games, ayaw mo. Pag ito, gusto mo ha. Confirm! Oh. Takak! Ano masasabi mo kay tatay mo, Andon? Ha? Ganda? Ganda? Magpakalalaki na lang, magpakababae. Kailangan mo magsombrero. Okay, ako Natapat mo ako ah. Ito naman guys ang mga kalalakihan natin. Ito ang mga kalalakihan. talent. Lagi na, okay? Pasok? Ang candidate number 1. Siya po ay nakapagtapos ng mataas na kurso. Siya nga dito sa Mindoro. Di mabot-abot. Doon, sa Sarapal. Team Aldan. Pasok. Sakit ang tiyan ko. Teteng. Talent! Ano yan? Oh, rampa, rampa, rampa. Rampa. Makilala. Akala nyo, si Robin Padilla. Siga, siga. Akala nyo si Robin Padilla to? Alden Richards to. Ay, si Kuya Mom, may pagbabago. Oh, ikaw. Kasi ate pa. May medusa to. May pagkano. Diyan mo na kaya, diyan mo na. Mas na kami, bala ka dyan. Contestant number 2. Our candidate number 2. Nakapagtapos siya sa paaralan ng Batasan. Our candidate, Team Dongyan. Pasok! Ting! Rampa, rampa. Ikaw, ganun lang.
ikot. Ayan. Pakilala. Yun, Nga pala si... Hello guys! Ako nga po pala si Ding Dong Dantes. At kasama ko si Marian Rivera, ang aking partner. Akala nyo si Marian to. Kamali kayo. Uy, magpamae! Huwag yung matigas ang katawan! Ulit, magganong-ganong ka! Magganong ka. Ano kasi? Akala nyo ba siya? Sabihin mo, ako nga ba, ay ano ba? Akala nyo si Angel Hello Locsin. guys! Akala nyo si Angel Locsin to? Si Marian to. Nagkakamali kayo si Marian Rivera to, gano'n. Sabihin na to. Akala nyo si Marian Rivera to. Si Marian to. Okay. Candidate number 3. Nakapagtapos sa paralan ng salapay ang Pasok Team JD. Usog doon banda. Ikot. Ikot. Kasi yung basta na. Pakilala. Gulat kayo to. Ako nga pala si Ray. Yehey! Okay! Si David Lustred. Kita mo ako yan. Lustred. Pakilala. Ako pala sila James. Hello. Okay. Our last candidate. From Sitio Bongbong. From Sitio Albunan. Pasok Team Christian. So, isang ikot muna. Ikot. Ganyan. Harap dito. Yan. Pakilala. Ang muna? Sige. Hi. Hello. Nagkakamali kayo. Sila sa sigurado po ito. Okay. Alam niyo si Manny Panggaw ito ako si Enrique. Kel. Iya, anak kagawa ni Enrique. Okay, talent tayo. Talent portion tayo. Si Aldab. Hanggang ko, ano? Iba to ang halaman ko. Hindi na nadidiligan. Bebe. Tawaan. Bebe ko. Bebe ko, napagod ka ba? Ganon. Ay, kaya na yun ni JJ. 5, 4, 3, 2, 1, go! Pasok. Kawawa nga lamang ko. Hindi na diligan. Baby love, napagod ka ba? Doon pa. Seryoso? Okay na yan. Oh, nice! Next. Mga TikTokers to guys. Team dong. Okay. 5. Yehey! Palakpakan dito. Palakpakan! Next! Team Lisken! Ay, ano, JD! Lights, camera, action! Talaga, mahal. Magiging tatay na ako. Pero may sasabihan, may sasabihan sa'yo. Hindi ka ang ama. Okay! Next! Last candidate, team Lisken! Pasok! 2, 3, go!
Ano, ganyan na lang kayo. Yun o. Hindi mo antay, isa pa noon. Isa pa ante. Isa pang ganun pa. Isa pa ante, focus. Isa pa. Isa pa. Ulit, isa pa. Ayan mo na. Hindi niya mapahiga. Okay, may Q&A tayo, guys. O, nakaganito ka. Dapat naka-Miss Universe Philippines. Anong question? Tanong ko sa inyo, guys. Sino ang pinaka-idolo niyong vlogger at bakit? Defel! Bakit? Kasi ang Team DFL, marami silang natutulungan na mga katutubo, then mga PWD and senior citizen. Thank you. Yes! Okay, next candidate. Team daw yan. So, ito ang tanong ko sa inyo. Kung kayo ay isa sa mga sikat na vlogger, sino ang gusto niyo makakulab at bakit? Ang gusto namin maging kakulab sa pagbablog ay si Ivana Alawi. Dahil si Ivana Alawi ay... Magsagot ka din. Maganda. Wala ko dami sa Ikaw ko na tiligaya. ganda na. Marami pang natutulungang mga taong nangangailangan. Gusto ko talagang makita kasi Iba na. iba na. Iba na. Okay. Iba na talaga si Iba na. That's all. Thank you. Thank you. Team Jaden, pasok. Dahil kayo ay member ng Team DFL, may balak ka bang gumawa ng sarili mong channel? Wala po. Masaya na ako sa team ko ngayon. At masaya na ako. Last candidate. Team Liskin. Okay, ano ang meron sa Team DFL na wala sa iba? At bakit? Kami guys, masaya kung sama-sama kami nag-vlog sa malayo o malapit man. Talagang masaya kami guys. Yay! So, palakpakan. Yay! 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 Thank you! Guys, para sa amin sila yung magaling. Ngayon, kayo po magko-comment po kung sino yung magaling para sa inyo. Kung sino po yung maraming comment, halimbawa si JD, sila yung maraming comment ng JD. Mayroon pa po silang prize. Hashtag Dongyan, hashtag Aldab, hashtag JD, and Lesky. Comment down. Our top 4 goes to ting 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 Jaden! Pasok! Team Jaden! Team Jaden kayo? Dahil kayo ay nag-effort sa aming pag-games, Yes. mayroon kayong Ganda ni ate girl. 500! Yay! 500! Oh, hanggang hindi ka na galit ha, kasi kanina Our third place goes to ting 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 Team Lisken! Pasok! Rampa. Okay, dahil kayo ay nag-effort, may 500 ka, and then 500. Yay! Ang masaya na yan sila. Ilo! Kayo sa kabila. Kapit ka na yun, girl! Okay, ang aming tatawagin ngayon ay kung sino yung nanalo. Our winner is goes to ting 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 Team Aldab! Dahil kayo nag-effort, meron kayong tig 500. Masaya. Malungkot ay. Dahil kayo yung nanalo, meron kayong 1,000! Kay Sir Alvin Aurea. Thank you. Kay Kuya Saudi. Hello po. Thank you. And kay Sir ARR sa pamaligte and kay Sir Tobax. Thank you.